Pinoy Bus Driver TV. Magandang gabi. Tayo, kailan tayo Samar Philippines sa Paranas. Alas 10 siya. Simulation Star. Ano pa yata daw? Kung sila tayo, hindi namin kumpulit. Ano yata tayo pwede? Ano? Oops, today, sinabi kong sit. Oh, sit today. Paranas Samar. Tapos mga sit kong sit eh. Ito tayo. Alin naman tayo sa mga sit kong sit. Puro kamakana din natin sa mga sit. Ito pala tayo sa Samar. Meron bang buray dyan? Buray? May buray pa? Paano di ba sa anong Baba na. panugan? Yung babae dito sa Wala nang buray nila. kaya na niya buray. Buray nila. Sa Samar, ang buray dinadaanan ng sakyan. Sa Bicol. Dito, ang buray nila dinadaanan ng bata. Oo, di ba? Sino tayo eh? Yung buray. Dinadaanan natin sa tawa ni Kumpsit. Ginabi na tayo. Para walang antok. 10 oras lang, stranded. Dami si Papas. Sa kanta. Sabi ko nga, hindi makareklamo yung nagre-reklamo na delay na daw, delay. Di ba nung umalis tayo? Sabi ko nga, sa barko tayo muna tayo dito. Sabi ko, hindi kayo makareklamo na delay na kayo. Sinabi mo na ako ng Sabi ko, lumakoy kayo kung gusto nyo. Sabi ko, asan na yung nagreklamo niya na delay? Yan, 7 na oras na tayo dito.
Wala tayong magawa. Lang na dyan. Wala na bang buray dyan, buray? Sigurado wala na. Wala na. Bumaba na si Tatagbawa Mana. na ang bawa nito. Papuntang diwan. Nakasak. Sana din na lang pala bumaba si Mana. Hindi, wala siya masakyan eh. Eh, may Eagle Star ah. Ha? Eh, yung Eagle Star. Hindi, pamalila yun. Aba may... Ha? LDTV yun. LDTV yun, pamalila. Yung vertical natin. Oo. Diba? Biga, oo. Oo. Yung vertical natin kanina. Ay, gusto pala no, paano pala yun no? Oo, sabi ko nga kasi sa kanya, ito ka na lang kasi. Kuha na lang ano. Tsaka ano, sabi ko sa kanya, maramat, liwanag naman doon. Oo, makasakay sana siya doon no. Papuray pala yun. Oo, buray Iwan. ko siya eh. Ay, oras. Sabi sa taklo, sa Katbalogan na lang daw. Mag-aantay na lang siya. Dito ka na sa buray, sigurado ka pa doon. Kasi papasok doon yung mga... Panigurado lang yun. Ayaw na sa puray eh. Laki raw eh. malaki yung buray. Tapos ka na maghilig. Maghilig. Yung katabi ko naghihilig. Oo. Oo. Dapat pala ginanyan ko, no? Binidyo ko ni record ko. Ano? Naghihilig. Sino? Ito katabi ko. Ay, lahat pa kaya. Hindi na sanay sa puwetan. Bearing yata si Rano, kuya eh. Ah, Yung meron pa. 1890. May palit na naman eh. Ha? May papalit naman eh. May pamalit daw siya. Nandun, baka may kita magaling ko. Really? Oo, bearing. Palit na lang yun. Tawagan ko ata na. Naiwan ko nga doon yung ano eh. Sabi mo, kukuhanin niya na lang, kanya na lang. Alay. Yung lemonade, nandun sa may pangalawang bangko. Sa ilalim. Oo. Nakabang. Pati yung blue lemonade na powder. May pipino pa. Kasi pag timpla ko yun eh. Tawagan natin. Di ba tinitimplahan yun? Lalagay mo powder, iwaan mo ng lemon, tsaka pipino. Lagyan mo yelo. Hindi mo nalalagyan na asukal. Blue lemonade nga yun eh. Bro, kapos. Sama, hawa na mo. Ah, okay. Hindi na ba yung kasul laga? Ah. Pero, paano tayo kuha na? Oh, ay, istorya ko na kasi sa'yo. Pag-balayin, diba? Oh, driver oh. Hindi mo na, ikaw lang kumuhin na lang ano doon. Kuya, may dun sa may likod mo, tas dun sa pangkukuhan. Basta pangalawa sa likod ko. May naiwan ako doon. May naiwan ako doon sa may bangko ko. Sa ilalim, tingnan mo. Ano yung lemon? Yung lemon lang naman, lemon, tsaka blue lemonade na powder. Uwi mo na lang. Marami yung lemon eh. Oo, ilang pera. Oo. Oo, lemonade. Tinitimpla yun, may kasamang lemonade na black powder na blue lemonade. Ha?
Bukas saan? Dako, abangan. Eh, dito sa ano ko eh, dito ako sa ano eh, Samar ako eh, sa base eh. Uwi mo na lang daw kamo. Uwi mo na lang kasi Ayun lang yan. hindi ko na yung maabangan. Ano oras ba kayo dadaan sa Tacloban? Oh, sige, chubby. Kuya, chubby daw, payat na ako, hindi na ako chubby. Hello, Dong. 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 Hindi na niya mabangan yan. Uwi niya na lang. Dong. Hello. Bigyan mo lang sa, Hello. bigyan mo lang sa girlfriend mo. Wala ba yun? Signal? Hindi na. Kasi nga, malayo daw siya. Oo, iuwi mo lang daw. Dili mo sa inyo. Ikaw lang daw ako ano niya. Doon na lang magtimpla. Ikaw lang ang magtimpla kasi may patimpla yun eh. Oo nga, kasama mo. Kasama mo. Oh. Kasama mo ngayon mo. May ano yan kuya, blue lemonade na powder. Tapos may pipino, oo, may pipino. Tsaka merong blue lemonade na fresh. Oo, titimplahan mo, hiwain mo lang yung lemon, tsaka lagyan mo ng pipino. Malapit lang. Mga anong oras ka makakarating doon? Oh, sige. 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 Thank you. Okay. Kuya. Huwag mo lang rin number. Ayaw yung sa girlfriend niya. Number ng mama yan. Pwede mo ngayon ang beda. Oo. Kasi sayang ka naman. Kung malapit ka lang naman doon, Oh, tatawid lang naman. Tatawid sa lansya. Tacloban na. lansa pa. Oo. Magkano ba yan? Mura lang. 20 pesos yata. Katapat lang ba yun? Doon sa may... Oo. Doon sa banda? Oo. Sabay pa Papasin ka daw. pa ba? Oo. San Antonio ako eh. Yan. Magkano mo pasahan niya mula dyan sa Rita? Ha? Sa closing... Sa Soneco. Ano? Susunduin ako eh. Magkano mo pasahe? Susunduin ako. Hindi. Mura lang. Ilang minuto lang ako. Saglit lang. Malapit lang daw sa Oo. closing. Oo. Tsaka ngayon kasi wala ka nang masasakyan doon. Oo nga. Kaya dito na lang, susunduin na lang ako. Nagpapapayatan ng hinabangan ko. Oo.
Naggagawa pa rin sila, kuya. Oo. Ay, hinang pa daw, hinang. Nihinang. Oo. Pero pa ito ng beri. Hinang lang, naputo ng wire. Hinabangan. Okay. So, wala man. Ang puso. Ay, yung hinabangan dyan, sa baba nyo. Parang ka lang ha? Ah, sige, sabihin mo lang ha. Okay. Diba?
Oh, sinaling! Ano daw na barangay? Parang ka lang. Tama, sa bubong? Balubong? Sa balubong? Ha? May take sheet daw. Sa may tulay? Dito lang, sa balugo? Yan. Yan. Ay, balugo nga. Balugo daw, balugo. Balugo is... Ay, nakaabag na yung ano mo, sundo. Bukit lang na. Ano yung sundo?